Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng suman na gabi with kamuting kahoy. At ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, gagamit po ako ng gabi. Gagamit rin po ako ng kamuting kahoy na ginadgad ko na po. Gagamit din po tayo nitong young coconut na shredded. At saka itong dark brown sugar. At saka dahon ng saging para pangbalot po natin. Bago po natin umpisahan ang pagluluto nito ay babalatan po muna natin itong ating gabi. Babalikan po natin mamaya pagkatapos po nating mabalatan. Ngayon po ay tapos na po nating mabalatan ang ating gabi at tapos na rin po nating mahugasan. Ang susunod nating gawin ay isi-shred po muna natin ang ating gabi. Ayan na po ang ating gabi pagkatapos po nating gadgarin. Ngayon po ay lalagyan na po natin ang asukal itong ating young coconut. Maglalagay po ako ng 1 cup na brown sugar. Kung nakukulangan po kayo sa tamis or parang nag-aalinlangan po kayo kung tama na ba yung tamis niya, pwede po kayong magdagdag. Kagaya ko, magdadagdag po ako ng konti para sure po na tamang-tama yung timpla. So ngayon ay hahaluin po natin ang ating asukal at saka young coconut para ma-spread po yung tamis. Ngayon po ay paghahaluin na natin itong ating gabi at saka itong ating kamuting kahoy. Para matuyo po yung ating gabi. At saka pwede na nating paghahaluin itong young coconut dito sa ating gabi at kamuting kahoy. Yan yung young coconut na nilagyan ko po ng sugar. Tapos i-mix na po natin. Hahaluin nating maigi para ma-spread po yung tamis ng ating asukal dito sa ating gabi at saka kamuting kahoy. Ayan na po, ganyan po ang texture na gusto kong ma-achieve dito sa aking gabi at saka kamuting kahoy na suman. Yung hindi siya masyadong dry at hindi rin masyadong basa. Ngayon po ay ihanda nyo na po ang inyong mga steamer. Lagyan nyo na po ng tubig at pakuluin. Ngayon po ay babalutin na po natin itong ating suman.
Ngayon po ay ready na po natin tong isalang sa ating steamer. Pagkatapos po ay tatakpan po natin. Hihintayin po natin to na maluto ng mga 30 minutes. Tapos babalikan po natin mamaya pagka umabot na ng 30 minutes ang ating pagpapakulo ng ating suman. Ayan, i-check po muna natin ang ating suman kung luto na ba. Mabilis lang pong maluto yung ating suman. Ayan na po, bubuksan po natin. Magbubukas po ako ng isang piraso ng suman para makita nyo po ang loob. Ayan po, ipapakita ko po yung laman ng ating suman. Bubuksan po natin para makita nyo yung loob. Yan, ganyan po ang itsura. Yan, luto na ang ating suman. Medyo malagkit po siya dahil may kamuting kahoy po tayo na nilagay. Yan, ganito po ang itsura ng ating suman. Napakasarap po niyang iparis sa kape. So, ayan na nga po ang ating finished product ng suman na gabi at saka kamuting kahoy. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!